Olivia's is now open dito sa Clark City Front Mall. Ito raw yung tinatawag nilang the best pizza in Pangasinan na ngayon dinala nila dito sa Pampanga. Nag-attend tayo ng ribbon cutting ceremony nila at isa tayo sa mga pinakaunang titikim ng kanilang pagkain dito. Meron silang mga conference room, perfect para sa mga nagmi-meeting or merong intimate celebration. Nakaka-elevate ng experience dito yung meron pang table side presentation. I-introduce nila properly yung pagkain na sinaserve, tapos eto tinotos pa nila yung salad at ipe-prepare nila yung pasta on a cheese wheel. Pagdating naman sa premium steak, iluluto nila yan dito sa hot stone. Pero tinanong nila kami kung gusto namin kami na lang ang gumawa at syempre challenge accepted kami dyan. Yung ambience, very classy. Sa unang tingin, akala mo mamahalin. Pero nabigla ako kasi meron nga silang mga pizza na less than 600 lang eh. They serve some really good pizza, pasta, and steaks. For starters, we had some squash and wild mushroom soup served with focaccia. After that, we have here some garden salad at eto naman yung smoked salmon summer salad na meron ding caviar. At syempre, titikman natin agad itong niluto namin na USDA Prime Angus ribeye. Grabe to, it melts in your mouth, super juicy, tapos perfect pang ipares dito sa truffle cream pasta with caviar. Must try yan pag nagpunta kayo dito, tapos ipiprepare pa nila doon sa isang buong cheese wheel ng Grana Padano, which is an Italian cheese. Kung mas prefer mo naman yung seafood, then para sa'yo itong seafood oil with garlic. It's super packed with flavor and umami. It's definitely a winner. At syempre, ang specialty nila ay pizza. So, hindi yan pwedeng mawala sa orders natin. May option ka na either 10 inches or 12 inches. Pwede ring thin crust or Neapolitan style. Ito naman yung kanilang panitsa or yung rolled pizza na merong arugula and prosciutto with balsamic vinegar, parmesan cheese, tomato, and basil. It's super good and goes perfectly with some hot honey. And last but not least, we're having some tiramisu and mascarpone talaga yung gamit nila dyan, ha?